Yo, what's up mga tolo? Welcome back to my channel. So for today's vlog, dito tayo sa may Angeles City. Magbibigay tayo ng update dito. So matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-update ngayon dito, no? Dahil medyo busy na tayo sa trabaho natin. So ayan, buti nakapunta ako dito. Kakatapos ko lang kasing magpapawis ngayon. Nag-gym ako eh. Kaya eto, nandito na rin tayo. I-vlog na rin natin yung Angeles City, di ba? Kung ano yung mga bagong nila dito, kung asensado pa rin. Ayan, di ba? So happy Father's Day pala sa lahat ng tatay ngayon. Ayan, pinabati ko kayo lahat ng tatay sa buong mundo, lalo na dito sa Pilipinas. Yan, di ba? Maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa videos na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. May mga kalesa pa pala dito, mga kabayo, di ba? Ayan, ganun pa rin. Marami pa rin nagtitinda rito. Ayos na ayos pa rin yung Angeles City. Balik na sa normal, di ba? Nobo, jeans and t-shirts. Ayan, alam ko matagal na to eh. Kung mga nagtitinda na sisiw dito, wala na ata. O baka nandyan pa. Didiretso muna tayo dito. Kasi yung Toto Beats dito, sikat na sikat yan. Lalo na kapag pag-hapon na, dami kumakain dito. Sayang, hindi tayo mahilig sa sa Toto Beats. Sana i-vlog natin yan. Andun yung new point, oh. Maya makikita natin yan. Kasi ikutin ko to, yung Angeles City, lalo sa mga mall. Ito yung Toto Beach. So ngayon wala pang mga kumakain ngayon. Hanggang gabi na yan. Ayan, oh, Toto Beach. Kaso wala pang kumakain ngayon. Wala pa, oh, Toto Beach. Wala pa. Ito rin, oh, may mga payong niya yan. Kaso wala. Yan yung new point. Eto, marami ring mga pwedeng bilihan dito. Mga damit, mga sapatos, tsinelas dyan, oh. Sa Nepo Mart yan ata, hindi ako nagkakamali. Tagal-tagal na rin yan. Eto, ikot tayo dito, ha. So ano kaya, dami rin palang pwedeng pagkainan dito, oh, natin, oh. Dainty. Ayan, New York Supreme, oh. Samgyeopsal King. Ayan, marami rin. Coco Press, ayan, meron din. Tapos Yo Shabu Shabu, ayan, oh. El Espanyol, ba, ayos, ha. Ayos pala rito, oh. K Cafe, Show Wings Unlimited, ayan, unlimited wings. Oh, ayos, no. Tama, binalot. Oh, dami rin, may Starbucks. Oh, tapas. Oh, ayos. Dami palang pwedeng kainan dito. Sa Nepo Quad naman to. Ito yung matagal na Angeles Electric Corporation. Ayan, alam ko matagal-tagal na rin yan. Marami rin, no. Asensado talaga yung Angeles City. Kaya pinabalik-balikan ko to. Hindi mawawala yung pag-update natin sa Angeles City. Dahil yung mga kababayan natin nasa ibang bansa, ayan, gustong makita yung nila, yung pinagmulan nila dito sa may Angeles City. Oh, eto na yung new point. Tapos yung Nepo Mall and Genra Mall. Ayan. Pag nag-deliver ako sa Grab Food dito, minsan tumatambay ako dito. Dito ako mismo, oh. Yan, oh, so may Grab na yan. Dito, yan. Diyan ako nagpupesto pag nakarating ako dito sa may Angeles. Ito yung Nepo Mall. Ito yung kulay sky blue na yan, Genra Mall. Ito naman yung new point. Ayan. Parang umikot lang tayo, syempre. Syempre, i-update natin, di ba? Di pwedeng di tayo iikot. Oh, Genra Mall, matagal-tagal na mall niyan.
Ito yung mga sikat na mall dito sa may Angeles. Yung sa Balibago, siyempre yung ano, SM Mall, di ba? Robinson. Yung mga bilihan ng cellphone, or pwedeng ano yan, buy and sell, mga yan. O yan, o. Mga cellphone nila, ayan, o. Dami. Kabilaan yan. May chicks din, o. Tapos bilihan ng mga case, mga tampered, ayan, dito. Ayan, mga lato-lato. Ayan, bag. Ayan, dito. No. Ayos talaga yung Angeles, no. Kabilaan yan. Basta't may pera ka dito, maganda sa Angeles. May trabaho ka, okay, di ba? Yan lang, yung basura, ayan, oh. Maya-maya, kukuhanin siguro yan. Tambak na basura, ayan, oh. Siyempre may ano din yan. May kukuha din mamaya dyan. Meron din bago rito, Apigo. Ayan, shopping center. Ayan, ito, oh. Dati bago to eh, bagong ano, bagong tayo. Dati yung, kung pupunta na kayo dito, yung mga salon, yung mga nagpapagupit, ayan, nagpapa-straight ng buhok. Ito naman, bilihan ng mga damit din sa may Pure Gold. Ganda, no? Ayos, sensado. Angeles City, ganyan. Sensado talaga. Ang gusto mong kumain ng mga kakanin, ayan din, no? Kakanin, tapos gamit sa school, ayan, dito. Alam na yung taga Angeles City. Kahit sa Mabalacan, kahit sa may saan lugar, yung pumunta na rito, alam yung lugar na to, na maraming bilihan ng ano rito, uniforme, bag, tsinelas, yan. Siyempre daan na rin tayo dito sa may San Diego, yung palengke. Ayan, mga mais, tagal-tagal na yan, tagal ko na dito sa may Angeles. Tagal na rin mga nagtitindang yan. Naalala ko rin yung mga bilog-bilog na to, nung ano, pandemic. Ayan, dapat wag ka lalampas dyan. Lato-lato. Ayun, ayun, no. Sikat na yung lato-lato, no. Kabilaan yan. Dito naman yung Apo. Kada Biyernes marami ka talaga mabibilhan dito. Kabilaan, no. Ayos, di ba? Ganyan yung Angeles City. Asensado. Kala nyo, ha? Kala nyo kayo lang, ha? Pinagmamalaki ko yan, Angeles City. Sensado. Lahat ng klase, 10-10. Di ba? So ayan, maraming salamat sa inyo, and see you next vlog na lang ulit. Bye bye.